ay pupunta sa piggery. Pupunta kami sa piggery. Kasi yung piggery ng mga kayata dito ay mamaya pa daw Lolo Dan. Mamaya pa dadating yung mga baboy. So dito muna tayo sa isang baboyan nila. Yan, nakaswerte yan nung magmahalan ng baboy, ano, nung mahal na mahal ng baboy, nag-harvest. Hindi pa nakapunta nila yan. Hindi pa. Ayan po, piggery ng mga ate. Ayun yung kanyang sasakyan. Mga 2 plus yun. Pagbili ko pala yung aeroplano para walang kasunod. Ang damot nyo naman, magpasakay naman kayo. Pagbili kayo, hay! Pagbili kayo aeroplano para walang makasunod. Hindi yung pupunta natin, kanila pa rin lugar. Pero rin kabilang rin ka. Parang ikot-ikot kanila. Kung kayo tatay magbabahay, patatayan kayo ng bahay dito ng ate. Ayun, so, nagrahe ah. Patatayaan. Ay, dito na kayo. Hindi ari daw po. Yan. Yan ang bahay ng mga tita. Na? Ito pa yung lupa ng kuya. Na? Dati wala pa rin mga niyog-niyog. Talaga, kalasin dito, napakalayo talaga ng ulan na yun. Ano, ito klase ng lupa ito. Oo. Pinaulan dito. Klase ito ng lupa. Magal dito hindi masyadong mahigpit. Eh, sa atin, di ko rin. Doon kay Kana, hindi ko pwedeng pumasok. Basta papasok mo ganyan. Bakit po? Ay, gawa ng kinakailangan ito. May disinfect. Oo. Sa labas ka lang. Ayun pala, di ako lang inaalagaan ni Kwan. Dito na rin galing. Hindi ho. May nagdi-deliver na. May DJ. Ay, hindi, katutong mga inahin ito eh. Sarili yan. Sa sarili niya ito. Sariling alaga niya. Ngoink. Tingnan mo, tipi. Kulig yan yan. Kakalitan ka ng kulig. Ay! Ah, gaganda. Ang ganda kalaan mga mukhang baboy din, no? Ay, oo. 10 pala rin, 10. Ano ba man? Mga mukhang baboy din. Mga mukhang baboy din. Hipuin mo, tipi, ang isa. Nasanay na din. Gumanon ka lang, oh. Gumanon ka lang, oh. Gumanon lang. Alam pala din sa pag-eniglas sa Oh, diba? Duduktungan pa rin nanay. Kaya ako, tawag doon tayo ng saskape. Duduktungan pa rin. Pinabihan na alagaan ka daw. Inheng. Duduktungan. Kaya duduktungan niya. Dudukto nga yung bahay. Gaganda ng mga kulit. Mabuha doon sa kulit. dito yan. Duduktungan. Ano yan, ano? Second floor. Dalawa. Tawag na bangala. Yung parang bakanting Manang-mana sa inyo. Nanay, sa ospital yan nanganganak. Sa ospital. Sa Riyadh. Para ko dito rin naman pagkakilala ko. Kumakain ka ng bawal. Oo nga na. Para kinakain ka ng sala. Ay, ako rin na. Sala. Susubong tama sa bunga ko. Yung ano, yung Namin baka, hindi baling. alin ang bahay ng ina ni alin ang bahay ng ina ni Maricel. Ayan po, ayan po. Nanay, ayan po. Joel, alin ang bahay. Ayan ang bahay. Yun. Ay, kubo lang. Dito lang sila nagpapahinga. Oh, dun sa labas po yung kanilang.
Doon po sa labas ang kanilang talagang bahay. Oo, kahit ako maing bahay, ako yung nakarating. Ito yung ano lang nila. Ito yung private room dito eh, no? Eh, hindi nakakadami ba dito? Yung boss ni Kuya Tad, yung may-ari ng baboy. Ah, yun May pigil ka dyan. Okay. Itang bata din doon. Dati kamotehan yan eh. Sana'y merong So, hindi Kuya, ibang may-ari niya. mga tagapagsabat. Kukuha nga. Kukuha na.